Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa mahiwagang Burnay, ang kwento. Na lang po ako sa pangalang Nikki. Marami akong naging puppy love nung high school. Yung tipong one after another. Pero nung mag-college ako, meron akong naging boyfriend na seryoso. His name is Baki. Umabot ng 2 taon yung relasyon namin ni Baki. Nung gagraduate na ako, saka naman nagdesisyong makipaghiwalay. Masakit, pero pinilit kong mag-move on. Nagkaroon ako ng trabaho at mga bagong kaibigan. Hanggang unti-unti ko nang nakalimutan yung sakit na naramdaman ko kay Baki. Yun ang akala ko. Minsan habang nasa inuman, nakita kong nag-post si Baki na magkakaanak na siya sa girlfriend niya. Parang biglang nanariwa ang sakit na naramdaman ko. Bigla akong nawindang kaya uminom na lang ako ng uminom. At tinanggap ko na lang na wala na talaga. Finish na. Wala na talaga kaming pag-asa pang magkabalikan ni Baki. Yung mga panahon na yon, naging ka-close ko sa yung katrabaho ko na si Ben. May asawa na si Ben. Ayan na tayo sa may asawa eh. Tapos malungkot. Yan! Naghahanap ng kalinga. Yan na! Makakausap. Ayan na! Nako! Ito namang si Ben. Nasabihin niya, correct. Lalaki lang siya. Men are born polygamous. Utang na loob. Pinapangunahan mo eh. Wala pa nga. Ginajudge na natin eh. Yung mga panahon na yon, naging ka-close ko yung katrabaho ko na si Ben. May asawa na si Ben pero hinayaan kong mag-level up yung closeness namin. Oh, tingnan mo. In short, pumayag ako na maging syubet. Oh, tingnan mo. Patay tayo. Hindi tayo judger. Alam namin ang susunod na kabanata. Marami na kaming narinig na ganyang klase ng kwento. Totoo yan. Mahirap, magulo, masalimuot. Yan! Wow. Pero tiniis ko ang lahat para makalimot ako sa past heartache ko. Tumagal din ang 2 taon yung forbidden relationship namin. Hanggang sa kinailangan ko ng mag-abroad at makipaghiwalay sa kanya. Isang taon ang lumipas at may bagong nanligaw sa akin sa abroad na ibang lahi. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Bream. Mahilig siya sa B, no? Oh. Ilang beses ko siyang tinurn down pero hindi pa rin siya sumusuko. Yes! Yes. Ganda problems! Isang araw, sinundo niya ako sa work kasamang nanay niya. Yung time na yon, feeling ko, kailangan ko ng motherly hug. And that time, sinagot ko na rin si Bream dahil sa gesture na pinakita niya. Si Bream ang pinakamatagal kong nakarelasyon. Umabot kami ng 6 taon at akala ko ay magiging okay na ang lahat. Sa loob ng 6 taon naming relasyon, nakaranas ako ng emotional torture dahil sa mga third parties. Kine-question ko na ang sarili ko pero nagsistay pa rin ako kasi nga mahal ko na si Bream. Nangako si Bream na pakakasalan niya ako. Tumira kami sa bahay nila kasama ng mga magulang niya. Akala ko magiging madali ang pagsasama namin kasi nakakasama ko naman na siya noon sa isang bahay.
Luto, laba, linis, asikaso sa kanya. Iba pala pag nakasama mo ang future in-laws mo. Napakahirap, lalo na iba kayo ng lahi. Masaya kami sa masaya pero mas madalas na tamang hinala sila. To the point na feeling ko tanging sarili ko na lang yung kakampi ko. Lahat sila, iisa lang ang tingin sa akin. Walang kwenta. Lalo na kapag may nagawa ako na taliwas sa tradisyon nila. Masaya naman kami ni Brim. Kahit pag ganon kami, pag nag-aaway, he made me his queen. Never akong lumabas ng bahay na naglakad ako. Pagbaba ko ng kotse, ng bahay, sasakay na lang ako ng kotse. Kung may kailangan, binibigay niya din agad. Pero sadyang, hindi kami siguro para sa isa't isa. Sa bansa nila, Brim, hindi nagbibigay ng residence visa sa mga Pinoy. Kaya wala akong choice kundi umuwi after 8 months. Alam ko na sa oras na lumabas ako ng bansa nila, may posibilidad na hindi na kami ulit magkikita. Kahit sabihin pa niya na susunod siya sa akin sa Pinas para magpakasal kami at magne-negosyo na daw kami, alam ko sa puso ko na hindi siya darating. Pero umasa ako. Baka naman sakaling pumunta siya. He supported me financially nung nakauwi na ako dito sa atin. Pero after 1 year of my stay here sa Pilipinas, nakakita na ako ng napakaraming rason para hiwalayan siya. Nakakita ako ng maraming picture ng babae na inuuwi niya sa bahay nila. Isang araw, nagising na lang ako at sabi ko sa sarili ko, tama na, ayoko na. It's time na sarili ko naman ang isipin ko. And that was 3 months ago. I'm 30 years old now, happily single, working as an executive assistant sa isang construction materials supplier. Masaya ako na kasama ko ang pamilya ko kahit walang jowa. Sabi nila, di pa daw ako nakaka-move on, pero I know I am unloving Bree, slowly. I get used to not talking to him and not seeing him on a daily basis. Pinangarap ko ang buhay na meron kami, pero I don't lose hope. I know someday, someone better will come and deserve the love that I can offer. Ako po si Nikki, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Ika nga ng pinakamamahal kong si Park Seo-joon na hindi ko nakita ng live kahapon. Fighting! Yan! Keep on fighting! Fighting! Yan! So, yan yung dapat at patuloy mong gawin, Nikki. Correct. Diba? Alam mo, ikaw yung tipo ng I can see myself so much in you eh. Yung di tumitigil magmahal kahit ilang beses nang niloko. Niloko na ng isang beses. Diba niyura ka ng pagkatao? Correct. Diba nilamutak ang puso? Tama. Alam na nga manluloko yung isa, jowa pa rin. Yung takot mawala ng lalaki. Correct. Pero alam mo, talagang dadating ka dun sa panahon na sasabihin mo, tama na, ayoko na, ako naman, di ba? And it's something, Nikki, that you have to really deal with. Na, of course, nakakalungkot na walang boilet. Totoo yan eh. Totoo lalo yan. Lalo na gandong malamig na panahon, madalas umuulan. Correct, yung mga ganyan. Tapos lalo pa pag papasko na parang feeling mo, dapat nag-iisip ka ng ireregalo sa kanya or nag-iisip na siya ng ireregalo sa'yo. Mga ganun-ganun ba? May mahabang bakasyon. Correct. Nagpaplano kayo ng outing or mga ganyan. So, yan yung mga panahon na parang feeling mo talagang lalong kailangan ng boylet. Ganun. Pero
hindi naman laging sila ang solusyon sa kaligayahan. Totoo yan. Hindi naman ang boyfriend lang o girlfriend lang ang pwede maging source ng kaligayahan, especially during the Christmas season. Mm. Especially because Christmas is a family thing eh. Correct ka. Diba? So ngayon, sabi mo, you are getting enough love from your family. Yun na muna yung panghawakan mo. Tapos, ang kailangan mong gawin, yung sarili mo, yung anuhin mo, i-build up mo yung sarili mo. Pagyamanin mo. Correct. Diba? I-develop mo. Mahalin mo lalo yung sarili mo. Kasi kapag ka mahal mo yung sarili mo, hindi ka magsesettle eh. Totoo. Hindi mo sasabihin na, ah, pwede na to kahit na shubit ako kasi I'm mending a broken heart. Hindi mo sasabihin, okay na to, iba naman yung lahi, pinapahalaga niya naman ako kahit alam mo ang daming babae. Kasi kung mahal mo yung sarili mo, hindi mo hahayaan na okay lang sa'yo na nung mababa yung jowa mo. Diba? Masakit yun. Oo. Parang ang mangyayari nito, mema na lang. May masabi na meron akong correct. Boyfriend. Diba? At parang pagkaganon ang nangyayari. Ako naniniwala ko, partner, it all boils down to self-esteem eh. Kasi kung correct. Mataas ang pagtingin mo sa sarili mo, hindi mo hahayaan na jumowa or maging kabit ka. Totoo. O jumowa ka na mema lang. Sabi mo nga, partner, mema lang. Kahit alam mo naman na yung mema boyfriend mo, may mga babae, di ba? Totoo yan. So ngayon, it's all about you. Correct. Agree ako sa sinabi mo, partner. And totoo, ang pag-ibig naman, hindi nauubos yan. Hindi yan nauubos. Laging nandyan yan. Correct. In other words, hindi pa tapos ang laban. Kung alam mo sa sarili mo na nandyan pa yung pagmamahal sa puso mo, at talagang hindi siya nawawala sa sarili mo, darating ang panahon na may pagbibigyan ka rin yan. Wait ka lang. Sabi nga, if it is not yet happy, it's not yet the ending. Tama. So and plus, laban lang ng laban. 30 ka lang. Ang bata mo, wala lang. Hindi, iba na yung panahon ngayon sa panahon noon eh. Noon, dapat 25, nag-iisip na magpakasal. No. Diba? Diba nga, noon, pag sinabi mong 30, hala ka, magsasara na yan. O kaya, hala ka, mahihirapan ka na magbuntis, madaliin mo na. Diba dati? Oh. Dati ganun, pero hindi eh. Tingnan mo si Miriam Kiambao. Diba? Anong edad siya nagkaanak? Diba? Ng first baby niya, 40 plus. Diba? So, minsan kasi may ganun tayong feeling eh, na nagmamadali tayo kasi nga parang feeling natin, yung sinasabi ng mga matatanda, mahihirapan na magbuntis, yung mga ganyan na nagmamadali, sa sobrang pagmamadali, diba? Kahit hindi naman handa, papasukin. Tama. Diba? Huwag kang mag-alala. 30 is the new 20. 40 sobrang is the new 30. Pa. Bata ka pa. Kung sinabi mo matanda yung 30, ano pa paano kami? So, kung kaya ayaw medyo namin, medyo nasasaktan kami sa ganung statement. Ayaw naming so, mat-pressure ka. Diba? Kasi nga, they always say that 40 is the new 30. So I guess 30 is the new 20. Diba? Tama. So you're young, you're wild fresh, and free and yes. fresh. Diba? So pagyamanin yung sarili, magpaganda, hindi para magka-jowa, kundi para sa sarili. And then eventually, God will make a way. Totoo yan. Magbibigay siya ng daan. Talagang alam mo yung mga pinagdaanan mo. Para at least makulay yung buhay mo. Nakatatlo kang jowa. Diba? Tatlong jowa. Astig, may iba pang lahi, di ba? Ang dami mo kikwento sa magiging apo mo niya na anak. Kung kabataan ko, maganda ako. Kasi marami ako naging jowa, maraming naligaw sa akin. Sasabihin mo, anak, nung bata ako, ang dami kong natutunan. Yan. You know, most importantly, siguro naman, smarter ka na this time, di ba? Totoo yan. Gusto ko lang din mag-dwell doon sa pagpapahalaga sa sarili. Yes. Mag-focus ka doon, di ba? I-improve mo yung sarili mo. Pagyamanin mo pa. Tama yung sinabi mo, magpaganda ka pa na magpaganda. Naniniwala ako na pag pinapahalagahan mo kasi yung sarili mo, pahalagahan ka rin ng ibang tao. True. Alam nung mga ano eh, nung mga taong gustong pumasok sa relasyon, kunyari, ikaw, alam ko ikaw yung tipo ng babaeng hindi naman marunong magpahalaga sa sarili mo. Bago kita pasukin, parang may mali doon ah. Bago ako pumasok. Ayusin mo. Baguhin mo yung statement. Bago ako pumasok sa buhay mo. Yan. Matama din naman. Bago kita pasukin. Bago ko pumasok sa'yo. Sa mundo mo. Yan. Bago ko pasukin ang buhay mo. Ramdam ko na eh. Kung alam ko na ikaw yung tipo ng tao hindi naman pinapahalagahan yung sarili mo, maka magdalawang isip din ako na pahalagahan ka. Eh, diba? Pero, you cannot give what you don't have. Totoo yan. Pero pag alam ko na ikaw yung tipong sobrang magpahalaga
sa sarili. Mm. Alam ko din sa sarili ko na pagpasok ko sa buhay mo, correct, pahalagahan din kita. Kasi so, mataas yung pagtingin mo sa sarili mo. Totoo yan. Ganun. So, doon ka mag-invest, Kabisyo. Pagpapahalaga sa sarili, importante yon. Mahalin mo ng sobra-sobra ang sarili mo. At yun ang gawin mo sa ngayon. Love yourself. Lalo pa 3 months pa lang. Mm-hmm. Minsan talaga may mga, naku, 3 months na. Huwag ka mataranta. May ganun tayo. 3 months na. Diyos ko, wala pa akong jowa. Kating-kating na girl. Iligo mo yan. Hindi, pero seriously, iligo mo lang din. Lagi mo ng yelo para malamigan ka. Parang init-init ka eh. Iligo mo lang din. Tapos marirealize mo, pakaligo mo, natanggal din yung init. Diba? Kaya mo yan. Mm-mm. Sabi nga, fighting. Diba? Yan. So, fight for yourself this time. This time, ikaw naman. At tama din yung sinabi mo kanina, partner. I-emphasize lang natin na ang sources ng happiness hindi lamang jowa. Hindi lang. Napakarami niyan. Yung iba, tingnan mo ako, partner. Ilan na waste time ko? Food ang source of happiness ko. Babalik tayo sa blazer ko. Para sa akin yun. Talaga main source of happiness. Diba? Kanin. Kanin. Diba? Ano pa mga... Pagkain, ano pa main source? Oh, 'di ba main source of happiness yung pagpunta sa mga masasayang mga events, 'di ba? Recently, we went to the first ever Nickelodeon Slime Fest. Tama. In the Philippines, in Asia. Correct. Oh, yung mga ganun mga nakaka-happy, ah. Congratulations nga pala sa ating good friend, the country head, Jack M. Ruby. Yan. For a very successful first ever Slime Fest in Asia. Mm. 'Di ba? Na-happy yung hormones namin super, 'di ba? Kasi pambata. Oh, pag nakita mo pa naman yung mga kids na nag-e-enjoy. Nagsaslaman. Oh. Slaman ang luma. Ang luma ng slaman. Ano naman tawag? Ano naman tawag? Ayawang ko, party. Diba? Nagpa-party. Party. Ganon. Okay. Slaman ang luma. So high school. Slaman, I know. Uy, balita ko, nagslaman daw kayo pag gabi. Grabe yung slaman namin. Ang luma ng slaman. Yung nakarelate sa slaman, alam na. O yun, diba? Pag nakita ka ng bata na nag-e-enjoy, ang ngiti-ngiti, at aramdam mo yung excitement nila, yung ganda, nakaka-good vibes. Yung ganda ng mga booth, yung area. Diba? So, again, there are many ways to find happiness. Mm. Yan. So, yeah, pupunta sa mga may mga pamangkin mo, sa mga ganyang events, 'di ba? Pagbubutihin mo 'yung sarili mo, 'di ba? Yung mga ganun ang dami. So, maraming paraan, oh. Chill ka lang, relax ka lang. Nakakainis lang kasi nito, pag nakita mo 'yung mga kaibigan mo na kala mo masasaya sa mga buhay nila. Hindi lahat 'yan masaya. Nila, chika diba? Lang 'yan. Yung maghahawak sa bewang, magdadikit, nag-nose-to-nose sa picture. And of course, masaya sila. Oo naman. Totoo naman din yun. Kaya lang, hindi it's, lagi, not wag always, it's not always a bed of roses. And ikaw din mismo na-experience mo yan. Di ba? Na hindi naman laging masaya. So wag ka ma-pressure. So ulitin namin, today... Starting, nag-start ka naman 3 months ago, di ba? But ipagpatuloy mo, it's all about you. Tama. Ikaw naman. Correct. Diba? Ikaw naman. Love yourself more. Correct. Yun yung pinaka-importante dyan. Si Fernando Baladitan, Almi Cerami at Alina Desquitado ay nagsa-celebrate ng kanilang birthday today. Why? Happy birthday! Salamat sa pag-chucho. Nagsa-celebrate ng kanyang birthday today, ang pinakamaganda at syempre ang pinakamamahal na ina ni Jerome Monsalud. Uy! Mami Madonna Monsalud. Oy, I made it through the wilderness like a virgin. Happy birthday, Mami Madonna. Piling ko idol nung nanay ni Mami Madonna, si Madonna. Oo. Kasi ipinangalan sa kanya. Correct. Oh. Si Madonna. Malamang bata pa to. Oo. Happy birthday po at maraming salamat dahil nakatuto kayo sa tambalan ngayong special day in your life. Yeah. Enjoy your special day. Correct. Enjoy. At ingat po kayo saan man kayo pupunta ngayong araw na ito, Kabisyo. May transportation strike, so mukhang mahirap yata nga, ano, kaya maraming walang pasok. So, stay home kesa na lang. Kesa tanghin yun, hindi pumasok. Hindi rin pumasok. Natakot. Natakot, hindi makasakay. Hindi niya na kaya maglakad. Hindi pa naman kayang sumabik sa estribo. Hindi nga. Nanginginig na yun eh. Ingat po kayo, mga Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Paalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na! Ay hatid